Hey, now take it off. Here we go. So, back to ship. Five to ship. Last 3 minutes for this quarter. Mamba. Pan ay kamang pet. Kamang kada mang duling. Karamihan na po. Ay, sa tayo kawan nila.
Urbasa to Sumatao. Pero kung mga kabigay mo ka, outright. Ay, ginagawa mo, bigay Woods o kaya receiving. Inalis ka ni guys sa performance. May trabaho na. Lantas Santos. Israel, Richard Score, 25-36. Nakita kalaban ng White. Reto de Santos, Maria. Zero for the second quarter. Reto.
Bola tayo ng tres. Ultima. Second game. Foul. This one up. Yes, sir. This one pass is there. It's there. To the top. Foul. Official score 38-41. Laban ang tatlo ang zona 3. Naglamas na 14. Pagkakalas si Pagkakas Kuya Ojot. Pass to Libot. Back to
tapaat mo. 5. Kaya kamang kada ako, marang bilinda. Umama. Don't you. Maria. Umama ni Rosa. Umama ni Sina. Iyan ang butawan ni Umama. Santos, Tira naman yung saka noon. hindi nakikita si Consigna.
Saan nagsusok? Asulis! Posible! Lunas, silang nalipisa! Hindi na ang foul! Balyaan. Foul! Los Santos. Number 4, Rodrigo. Last rebound for Rodrigo. Untuk yang awal, Zero. Lawa. Ay, magkama na kita. Rodrigo. Rodrigo na, bangka. Rodrigo na. Bangka rin. Last 1 minute. 55 seconds. 50 seconds. 25 seconds. 30 seconds. 30 seconds. 30 seconds. Rodrigo. Balas Rodrigo. Mabak na kita, kung hindi pa ito. Yan? Yung mga abak na kita, kung hindi pa ito. Bakit kaya ayaw na kaya hindi ako gawin din? Eh, kamang lang mo dito. Santos, Tira naman yung saka noon. hindi nakikita si Rosina. Saan nakasusok? Asulis!
Simla. Lulus, Wahyu Iksan. Berikan foul. Balyaan. Foul. Sanchez. Number 10, Rodri. Last one untuk yang out. Second. Lawan. Ay, magkamera ko tao. Liga. Last one minute. 55 seconds. 25 seconds. 20 seconds. 35 seconds. 20 seconds. 15 seconds. 10 seconds. And 5 Ay, di naman nalagay ka oras. Oh. to back. Tunaleka Ligo. Bamba. Number 24. Legal contract to the end. Kaya kita ang tanawan na tayo ayam daw. Bola,
Number 6, Roxana. Legal isso, né? Vamos, né? Nossa. Official score. 57, 70. Nossa. Reality under penalty. Third personal foul of Urquiza. Yellow under penalty. Good points by Zach. Pagkain ka kuma. Pagkain ka kuma. Pagkain ni Misa.
celebrate as number 3. As for her, I voted in 30 seconds. Because for her, luck, that was luck. Hello. 1 minute and 30 seconds. One minute and 15 seconds. Contribution. Tapos nasugot na. Nasugot na. 20 seconds. 15 seconds. That's 11 seconds. 11 minutes. 10 seconds. 5 seconds. Uy, kata bitulak lang ito.